ang mga tungkulin ng ating kasulukuyang katungkulan at ang iba pang pagkakaraan nito'y pagagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas ng aking itataguyod at ipagtatanggol sa Salagang Batas ng Pilipinas na tunay na manalig at tatalima ako rito na susundin ko ang mga batas, mga katusang legal at mga dekretong pinairal na mga sadyang itinakda ng may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusat kong babalikatin ang pananagutan ito nang walang pasumbali o hangaring umiwas. Kasihan mawa ako ng Diyos. Daghang salamat at congratulations.